Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. May yakbang raw na gagawin ng Department of Transportation sa mga pampublikong istruktura na maapektuhan ng railway projects ng gobyerno. Ito ang isa sa mga tinalakay sa pulong ng kagawaran at ng pamahalaang panglungsod ng San Fernando hinggil sa North-South Commuter Railway Extension Project o NSCR nitong Miyerkules, June 16 sa Executive Building ng LGU. Dumalo sa hanay ng DOTR si Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition, Irish IC Calaguas at iba pang kawani ng ahensya, habang pinangunahan ni Mayor Vilma Caluwag ang grupo ng City Government kasama sina City Administrator Engineer Michael Quizon Jr., City Planning and Development Officer Paulo Ismael Franco, City Legal Officer Attorney Jet Teodoro at iba pang opisyal ng syudad. Napag-usapan sa pagtitipon ng acquisition ng ilang bahagi ng St. Vincent of Quebiawan Integrated School. Bukod pa rito, ang ilang residential areas at establishments ng syudad na daraanan ng train project. Nagkasundo ang dalawang panig na bumuo ng nararapat na mga estratehiya at solusyon sa wawasaking mga istruktura ng paaralan at kabahayan na naaayon sa batas. Ayon kay Calaguas, ipapatupad nila ang replication ng nasabing 22 classroom building na maapektuhan ng NSCR. Muli namang ipinabatid ng City Government, katuwang ang City Schools Division ng San Fernando ang pangakong buong suporta sa DOTR, partikular sa pag-antabay sa isasagawang demolisyon at relocation activities sa mga apektadong properties ng railway system project. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.